guys, welcome back to my YouTube channel. In this video guys, I'm gonna share to you the 3 teens 1 bottle exhibition. Na-inspire naman tayo gawin to dahil sa idol natin na si Denniss Trifanov. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutan i-subscribe para updated ka po sa mga bagong videos na gagawin ko. Let's break it down. So first move po na gagawin natin, dalawang tin. I-release lang po natin to, yung isang tin. Tatanggalin lang natin. Isa yung i-release natin, yung tin na to. Second move, 1 tin and 1 bottle. I-split lang natin to. I-split lang natin yung 1 tin and 1 bottle. Ito po yung hawak. Third move na gagawin natin. So meron tayong 2 tins, dalawang tin, then 1 bottle. Bruh. Dito yung isang tin, then ito yung 1 tin and 1 bottle. So yung pagkuha ng bottle guys, so yung pagkuha ng bottle, ganito yung pagkuha. Nakaposisyon yung kamay natin na ganyan, na pwedeng maghawak nito ng pin. Ayan guys. So next move, combine 3 tins and 1 bottle. Combine na natin lahat ng moves. I'm a true champion. Dito naman po sa next move, ipapakita ko sa inyo kung paano siya malalaglag muna. Huwag muna natin siyang saluin. So dalawang moves yung ipapakita ko sa inyo na hayaan muna natin siyang mahulog muna. Dito na part 3 tins 1 bottle, hayaan muna natin siyang mahulog ulit. champion.
Then, perfect na natin. So ayun po yung 3 tins, 1 bottle exhibition Flair, basic books. At itutuloy ko po yung part 2, part 3 continuation ng video ito. So ayan po yung 3 tins, 1 bottle exhibition Flair na tinuro sa atin ni Denniss Trifanov.